Ma'am, dito ba kanila ni ano? Lansa? Ninanap namin si Tatay Vin Hamin. Lansa. Ay, Tang. Good morning. Mag-deliver kami nung in-order mo na ano, bagoong. Nag-order ka ng bagoong, Tang? Hindi ka nag-order? Kasi kilala ka nung amo namin, taga Matalam. Sinabi na hatiran ka daw ng ano, 3 lata na imported na bagoong. Binibenta niyo po ba? Wala man ko nag-order. Wala? Wala. Kasi Tang ano, 10,000 ang 3 imported. Hindi pa nabayaran. One month. Baka binibenta nyo, Tang? Nagbibenta kayong bagoong? Hindi. Hindi? Si Inang. Baka nag-order si Inang, tapos sa'yo pinangalan. Ako, masikulak ang ni Manong mahilig mo ulit eh. Baka nag-order ka mo na, di ka nga pangkaluhan. Pero ikaw, tutango, si Benjamin Blanza, Kundring. Dito bang Kundring? Oh, tama. 3 lata na imported na bagoong. Tapos, cash on delivery, hindi na kasi mabalik. Kasi kami man pagbayarin, Tang, pag ibalik namin. May 10,000 tayo dyan, wala. One more. 3 lata. Imported. Masarap. Galing ibang bansa. Paano kaya? Walang magbabayad dyan? Sige, patingnan na lang namin kay Tatang para ano lang, patunay lang namin, Tang, ba na nakarating kami talaga dito. Baka magustuhan mo eh. Makahiram tayo dyan sa kapitbahay ng pera. Okay. Halika, Tang. Kaya pa si Tatang? Ilang taong ka na, Tang? Okay. Halika, Tang. Hindi ba bayad mo? Tulungan mo si Tatang mag-open ng ga. Sige. Happy Happy birthday! Dito ka, Tang. Happy birthday ka! Teka, dito ka, Tang. Pwede ka maupo dyan, Tang. Yan. Tang, joke lang yung bagoong, walang babayaran, Mahilig ka pala sa bagoong? Mahilig. Okay. Tatang, happy birthday. Alam mo po, Tang, kung sino nagpadala, hindi? Ang anak ko siya. Sa sino? Sige, may mensahe siya para sa'yo. Babasahin ko, Sabi niya, "Hi, Tatang namin. Happy birthday sa'yo, Tatang. Ingat ka palagi kasi mahal na mahal ka naming lahat na mga anak mo. Kahit na wala man kami sa inyong poder ngayon, wag na wag mong iisipin na kinakalimutan ka namin. Dahil hindi yan mangyayari na makakalimutan namin ang aming ama. Darating ang panahon na magkakasama-sama rin tayo, Tang, dahil lahat ng mga ginagawa ko ay para sa inyong mga tao na importante sa buhay ko. Mahal na mahal kita, Tatang. Ingat ka palagi at huwag kang magkinuripot sa mga uulamin mo. Palakas ka, Tang, kasi marami pa kaming plano para sa'yo. Tatang ko, happy birthday sa'yo. Sana nagustuhan mo ang munting sorpresa na ginawa ko para sa'yo. I love you to the bone, Tang. Surprise from Michael Blanza. Okay lang umiyak, luha ng kaligayahan yan, Tang. Okay. Tang, anong masasabi mo sa anak mo? Kasapin mo siya, Tang, makita niya sa abroad. Salamat, anak.
Inabahan ka, Tang? Ah? Inabahan? Kasi, Tang, mahilig ka kasi sa bagoong, no? Okay. At, kakanta natin si Tatang ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tang, ano po yung wish nyo sa birthday nyo ngayon? Tapos i-blow ang candle. Okay, sige. Okay, sige. Tuyo po. Yehey! Palakpakan si Tatang. Ito, Tang, oh. Hilain mo ito, Tang, oh. Bagoong! May bagoong! Oh, dami! Sige, dalawang kamay, Tang. Dalawang kamay. Sige. Oh, ang daming pambayad sa bagoong, Tang, ah. Wow! Wow, dami! Oh, wow! My view! Wow! Dami! Okay. Okay. Tang, andito ang 10,000 pesos. Oh! Okay, happy birthday! 10,000 pesos. Ha? Galing kay Sir Michael. O, sabi niya, huwag ka daw magpuripot. Bili ka ng ulam na masasarap, no? O, wag puro bagoong kay magkabato. Anong last na sasabihin kay Sir Michael? Salamat na kong regalo ko kanya ng 10,000. Oh. Tang, pinadalhan ka pa ni Sir Michael ng mga spaghetti, may bihon, may kakanin, may lumpia, may cake, no? Ang daming regalo. Wow. So, happy ngayon, hindi? Okay. Sige. Kayo, ma'am. Ma'am, kapatid kayo? Anong wish mo kay Tatang? Hindi ka nang nito to ko. Ala, tatada mo. Gusto mo manong ko. Tumatanggap si Dam. Tada pa kay Ramana. Bili ulam na yan, Tatang. Matangkat tinimpag na kanam. Oo. Di ka lang kurkukipot. Okay, sige. Kayo, anong wish nyo kay Tatang? Tang, happy birthday. Wish ko lang sa'yo mo, Tang. Nani, dito ka magkaroon sa'yo mo, ano rin sa sudan. Ano rin sa sudan para hindi kasi ipagbuong, hindi kasi Yes. Kalabansi. Okay. Walang kiss si Tatang dyan. Oy, okay. Happy birthday. Kiss na kay Lolo. Sige, palakpakan natin si Tatang. Happy birthday po.